Good morning guys. You welcome to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang niluluto natin ngayon ay balbacua. Ito guys. Tirahin na natin guys. Okay po. Balat. Buto. Kalas na sa buto guys. Sobrang lambot. Luwag mo. Guys, umulan na. Nabutan na tayo ng ulan guys.
Thank you guys. Maraming salamat guys sa panonood ng aking mga video guys. Huwag niyong kalimutan guys, subscribe, like, and share to my YouTube channel para updated kayo sa mga video ko guys. Bye-bye!